lang pala pag-vlog. Kaya hindi ka masyadong salita, no? Narinig yung usapan natin yun. Ganyan nga sila. Spray, umpisa na. Umpisa na ang cooking. I-edit mo lang. Pagluto ko ng curry, hindi kompleto eh. Dito kasi roll eh. Nakialaman yung pan eh. Hindi kayo pabayaan. Kung magtanong kayo, tanong lang siya. Kaya yung paglagay ko ng gatas, wala.
Si... Linis. Linis. Nagsasalita ka rin. Nagsasalita ka. Sino? Dito? Hindi na. Nagkukuhan lang. Type ko lang. Text na lang. Pangit rin boses sa pagkuhan. Paus. No, gamitin mo yun. Pareho lang. Pero just back lalim. Yung ganda. Pareho yung sa'yo yan? Hindi. Kung mayroon ka, lagay mo dyan. Pag wala ka, huwag ka.
Mon. Hindi narinig dyan may nagbibil? Wala akong naririnig. Magsalita siya. Sabi ko nga magsalita siya para ano, mas maganda. Yung sa pagluluto kasi, Oo. may kanya idea ba? Ano po mga kabayan? Wala lang sounds. Ganda yun eh. Mas maganda yung may saya, ano? Kita-kita. Oh. Napasok ko na bukas. Kaya, ganda, may pera ka. Ano yan, ayoko eh. Pasok ka sa Lunis. Lunes daw. Gusto ko nga bukas eh. Lunes na daw eh. Wala ka limon ba? Wala bro eh. Diyan ako, baka meron dyan. Kuha ka dyan. Kanino? Sarap kung hanap ka ng limon dyan. Sabi ko ba? Ako yung ang minumano nito. Ano, sasawa bro? Oh. Ano yan, inuman? Parang sarap Ah, pulutan. ganyan ha? Ha? Oo. Inuman na kayo kagabi, inuman pa ngayon? Subukan mo. Kantahan kayo kagabi, no? Yan. Sila dalawa. Kuha ka. Tikman nga natin. Wait. So, Pag narinig ko na ang boses ni Super Pwede na nagmanyan-ganyan niya, oh man! Sige, so, Start! Pwede na! para makita. Okay na. Dahil tapos tuto ko sa'yo. Nakupat mo ako. Sige. Sige, kaya. Kasi, Masarap. Extra ka dun. Extra na doon ah. Advertise pa? Nga, advertise. Mahal ang bayan yan. Kasi Oo.